What's up guys? Kamusta kayo lahat? Sa video na to guys, tayo ay magpo-food trip dito sa tabing dagat. Kasama natin pamilya natin guys. Ngayon, mangunguha tayo ng suwaki para kasama sa masarap yung kainan natin. Siyempre, kasama natin, Pat. Hi guys. Eric. Hi guys. Kameraman natin, Justin. Yo. Janero. Tara guys, samahan nyo kami. Let's go! Guys, di na tayo gagamit ng bangka kasi dito lang tayo mumuha ng suwaki. Malapit lang din, marami dyan. Lalangoy lang natin kasi ito lang lagayan natin sa ako. Yun sila guys. Antayin mo lang natin sa Errol na ano guys. Hindi pa tayo kasi makapunta dun kasi wala tayong kamera na pangdagat eh. Kamera na pantubig kaya dito muna lang tayo. Abangan na natin sila sa kuha nilang ng mga suwaki. Sana marami. Yun no. Yan na sila guys oh. Goods.
Ay guys, puno ang sako. Yun, oh. Marami, guys. Yan. Sa Swaki. Guys, ihawin muna natin yung isda. Para ulam. Tapos yung ibang suwake guys, iniyawin natin sa apoy para matanggal yung tawag ng Kati. kati. Sarap yan eh, pag naihaw yung suwake kasi nahihigop niyo yung sabaw niyan eh. Yan guys, oh. Suwaki guys. Oh. Binanata ni Justin guys. Lalaman yung iba eh, no? Yun. Nice one. Wala tayo ng sausawan sa inihaw natin guys. Dahil wala tayong sangkalan, takip muna ng kaldero yan guys. Pampaangha. Automatic yan sa gala natin. Yun. Siyempre. Suka natin guys, tubayan. Ganitang asin. Nice na guys. Guys, kain po tayo guys.
Guys, pauwi na tayo guys. Hapon na rin guys. Bumbong na yung araw. Let's go. Nasa bahay na tayo guys, nakauwi na tayo. Maraming salamat po sa panonood. Sana po nag-enjoy kayo sa aming video ngayon. Please hit like, Share, comment down below. and please don't forget to subscribe. Salamat po!